Usa kaming gabi pag-usab mga angkol ug mga auntie. Tugutin sab ko ninyo na mga ina sa tagkatahuran nini mga orasaha, no? Magandang gabi ulit sa inyo mga kabisyaw. Sana okay pa sa all right ang inyong gabi. Ayan, no? Wag mo nang matutulog ha. Kay kasama nyo ako hanggang 12 midnight. No? Shout out naman po no sa lahat ng mga nakatutoy po sa atin no sa ating Facebook Live sa Love Radio Manila no. Good evening. At marami pong salamat sa inyong pagtutoy. Shout out muna sa nag-message sa aking fan page sa Totoy Bato Official no. Shout out kay Lou Duran. Sabi niya, "Maayong gabi, Angkol." Shout out Silingan from Maslog, Sibulan. Dirico, Manila, Angkol, naminaw karon. Oy, maraming salamat sa iyong pagpaminaw, Silingan. Ayan, shout out din sa ating Brad sa Beta Sigma Fraternity, no? Siyempre kay Brad Bong Perez at sa lahat dyan na nakatutoy sa may NAIA. Salamat Brad. Ingat lang sa pagbiyahe, no? And of course, sa mga nakatutoy din sa atin, no? Diyan po dito po sa TikTok, no? Ng Love Radio Manila. Ayan, marami pong salamat sa walang sawang pagtutoy sa atin, mga kabisyo. Tamang-tama, no? Sa mga nakatutoy ngayon, no? Sa 90.7 Love Radio. At marami po kayong malalaman at siguro, no? Maaalala nung araw, siguro. Ayan, at matanong lang kita, kabisyo. Ayan, uy! 300 plus ang mga nakatutoy sa atin sa TikTok. Tik-tik. Iba yung tik-tik, no? Hello po sa inyo, no? Salamat, Boy Pindot. At eto lang mga kabisyo, no? Matanong lang kita, ha? Mga kabisyo, naalala mo pa ba nung bata ka pa kung ano yung particular na gawaing bahay ang pinapagawa ng iyong mga magulang? Sige nga, ano nga yun, no? Yawards, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Siyempre, manghugas ng plato. Ang paghuhugas ng mga pinggan, plato, pagkatapos kumain na ang lahat, no? Yan, naalala ko lang nung araw kasi pag tuwing gabi, ako yung dishwasher. Ako yung taga-hugas. Meron tayong kasamaan sa bahay, yung kapatid hindi agad-agad kumakain. Gusto mo na maghugas ng plato, pinggan, kutsara, tinidor, baso, hindi ka makakahugas kasi kailangan mong pagsabayin. Yawards, diba? Naalala mo pa ba yan, mga angkol? At eto din, marami ding nakakaalala din, no? Siguro, pag nasa probinsya ka, ayan, basic po yan. Tagapakain po ng baboy. Yawards. Naalala ko na may alaga kaming baboy nung araw, no? Kaya alam ko anong ilalagay doon sa kaning baboy. Lagyan ng tahop. Yung feeds ba? Kaning baboy, yung pasaw. Yan. Tapos lagyan minsan pag meron kayong yung sa saging, yung puno ng saging, hihiwain yun, no? Isasama na yun sa pagkaing baboy. Yun yung mga gawain po ng mga probinsyano po, mga kabisyo, no? Swerte lang po tayo. Swerte ba masasabi ko dyan, yung mga bata ngayon? Swerte o kaluoy? Alam mo mga kabisyo, yung mga nabubuhay nung bata pa sa probinsya, ang daming mga natutunan, no? Kung paano dumiskarte sa buhay, di ba? Yung mga maghahanap ng panggatong, ayan, naalala ko yan. Pero yung panggatong namin, kasi meron kaming taniman ng mangga, doon lang, under the mango tree. Meron din kaming yung sa Nyugan din, no? Yung bagol, yung ng buo, buo ba yun? Bao? Iba kasi yung bao sa sa Bisaya, tortol. Diba? So kung ikaw ngayon, may fan page po tayo, Totoy Bato Official, no? May nakalagay po doon, mga gawaing bahay na maaring gawin ng mga bata siguro. Meron ka rin mga na-experience sa mga kabisyo, no? Ayan, sama ka lang, no? At babasahin natin yan maya-maya, no? Mga gawaing bahay na maaaring gawin ng mga bata. Alam mo ngayon, no? Yung mga bata ngayon, walang ibang ginagawa kundi nagsiselfon. Hindi naman ako galit sa mga nagsiselfon, pero alam mo yung pag may pinapagawa ka, sasabihin sa'yo, wait lang, saglit lang. Pastilan, pambihira, di ba? Ano masasabi mo, Angkol, ante? Sorry na mga pamangkin, pero that's the real truth. Pero siguro nung araw din kasi, siyempre, pag nasa probinsya, isang malawak yung bahay niyo, malawak yung lupain niyo, siguro
mas marami pong nagagawa ang mga bata, hindi lang laro. Oo, yung mga mga gawaing bahay, magpaglalaba. Oo, paglalaba, ngayon, washing machine na eh. Naalala ko lang yung mga nakatira sa gilid ng batis siguro, kaya sa ilog. Alam niyo, gamit ang palo-palo, yung pakang. Sige, ipakang mo na to. Yan, di ba? Oo, maraming mga mismo nga, brief at saka panty, hindi nga marunong maglaba yung mga bata ngayon. Col? Marunong bang maglaba yung anak mo? Nanimaho ng ginamos. Pero alam mo mga kabisyo, no? Ito yung mga experiences lang din na experience sa mga bata ngayon. Okay din yun. Pero itong programang to kasi mga kabisyo, bagay na bagay sa ating mga angkol. At makaka-relate din. No? Babasahin na natin. No? Itong nakalagay sa ating fan page, no? Sa Totoy Bato Official. Mga gawaing bahay na maaaring gawin ng mga bata. Sabi ni Maribel Villamor, magluto, linis, laba. Yawards. Alam mo, nung araw, ewan ko lang, kung marunong ba yung anak mo ko, Lante, na magsaing, hindi gamit ang rice cooker, ha? Yun talagang gamit yung kaldero, tapos lagyan ng bigas, tapos lagyan ng tubig. Ayan, naalala kung nanonood ka ngayon, gamit yung tudlo, no? Ito. Marunong tayo dyan, mga kabisyo. Ayan, kaya kung ako ikaw, Col, turuan mo yung anak mo. Basta, kasi hindi natin alam, baka magkaroon ng brownout. May brownout pala kanina. Nag-power trip off dito. Akala ko nga, di na mo makatutoy. Ayan, shout out at nabalik na sa ating mga pinalangga dyan sa Meralco. Ayan, ayun nga mga kabisyo, no? Ayan, sabi ni Clarissa Veralio, tumulong sa nanay maglaba. Yawards. So, yan. Samahan si nanay maglaba, papunta sa batis o kaya ilog, no? Dala mo yung pakang. Oo, yung palo-palo, no? Dala mo yung, yung bakat. Kasi iba yung bakat dito eh. Pag galing ka naligo ng ilog, tapos, siyempre, suot mo lang yung manipis na damit, yun yung bakat. Pero yung bakat po sa Bisaya, mga kabisyo, yun yung ginagamit lagayan ng labahan. Parang gawa siya ng gawa siya ng niyog ba? Parang gawa siya, parang siyang nigo, parang siyang bilao. Ayan. Pero mas siya, mas malaki-laki. Ayan. Eto na po. Sabi ni Sydney Jeb Fernandez, manilhig toy. Awards. Totoo yan, manilhig. Magwawalis sa ilalim ng mangga. Alam mo naman yung mangga, no? Hindi nauubos yung dahon na galing sa mangga, kaya maya-maya meron namang mahuhulog, may matagak na dahon. Ang bihira naman. Tapos magsiga. Pero ngayon, bawal na yung magsiga, no? Nung araw, wala tayong alam nun eh. Anyways, tuloy-tuloy po tayo, no, sa ating Facebook Live sa Love Radio Manila, sa mga nakatutoy at saka sa TikTok Live ng Love Radio Manila din. At syempre, tuloy-tuloy po ang ating music sa 90.7 Love Radio. Alam kong galanog-lanog, daming nakikinig po sa atin sa radyo. Pag ganitong oras, mga kainan, mga sasakyan, siguro sa mga bahay-bahay, sa pisina, no? Daghan kayong salamat sa iyong pagtutoy. Ako pa rin inyong Uncle Totoy Bato. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Yawards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!